Hi guys! Welcome back to my channel. So, sorry kung halos isang taon na akong nawala kasi maraming nangyari after yung last video ko. So anyway, as you can see in the title, gagawa ako ngayon ng Japan haul. So, galing ito kay sis Janet. So, online seller siya sa Facebook. Tapos, nagbebenta siya ng mga second-hand bag. So, grabe siya. Sobrang sealed talaga siya. So, yun. Nakilala ko siya dahil kay Simply Race at saka kay Manay Chona. So, tawag ko sa kanya Manay kasi dahil kay Manay Chona. In-order ko to last week. Tapos dumating siya kagad. Like, after ilang days lang. 2 days lang ata, 3 days. Like, pagka Monday at saka Tuesday ata. Ano? Basta ilang days lang. Kasi binayaran ko siya kagad. Tapos, sa kanya ng mga chocolates sa Japan. Kaya yun. So, eto na. Grabe yung pag-pack niya, sis. Naka-ano talaga siya. Naka-ano talaga siya. Naka-bubble wrap talaga lahat. So, magsisimula na lang ako sa chocolates. Kasi ilang minutes lang itong video na to. So, nakapack siya lahat. Individual. As in, ang taray ni sis. Taray ni Manay. Galing sa pag-pack. Safe talaga. So, hindi ko to in-order. Pero binigyan niya ako. Free to for sure. Kasi, second order ko na to kay Manay. Yung first order ko is Berry na white na crossbody bag. Yun. May free din yun na chocolate kung pinadalhan niya ako nun. Tapos, ito na yung susunod. Ito na yung mga binili ko. Nag-asa ko ng favor sa kanya kung pwedeng magpabili ng chocolate, magpapabili ako. Tapos babayaran ko na lang siya kasama ng bag para pag sinipin yung bag. So, pumayag naman siya. Mabait si sis, si Manay, pumapayag siya. So, ito, nakita ko to sa mga Japan haul, ganon. So, gusto ko lang siya i-try kasi plan namin ang asawa ko na pag umuwi ng Philippines, dadaan ng Japan or South Korea. Pero mukhang mas gusto namin Japan. So, eto. Pabili ako nito kasi sobrang popular nito na lagi tong pambansang pasalubong galing sa Japan to. So, yun. Tapos, meron akong dalawang almond na matcha. Mahilig ako sa matcha. Yung asawa ko hindi siya mahilig. Pero, gusto ko siyang itry kasi almond tas matcha. Tapos, nakatry na ako nito ng milk chocolate lang na almond. Masarap. So, I guess masarap. Sana masarap. Para pag pumunta kami ng Japan or pag nag-order ako ulit kay Manay, papamili ako sa kanya. Tapos, tatlo pala. Tatlong almond yung binili niya. Kasi nag-request ako kung alin yung mga gusto kong madami. So, yun. Yeah, so ito pa. Sa kabilang, wrap. Tatlong almond. Tapos, nagpabili pala ako ng ganito sa kanya. So, 4 pala. 4. So, ayan. 4 yung binili niya. Tapos, hindi ako nagpabili sa kanya nito, pero, nagpabili pa ako nito. Parang hindi ako nagpabili nito sa kanya. So, baka free to. Hindi ko alam. Hindi ko naalala. So, anyway, tapos ito, sobrang, sa Philippines, meron nito. At lagi akong bumibili nito pag nag-grocery kami dati. Tapos, dito sa States, so wala siya. Sa Asian store namin wala siya. Pero sobrang favorite ko to. As in, isang upuan, ubus na. Sabi ko kay Manay, damihan niya. Pero, isa lang yung napadala niya. Baka isa lang yung nandun. Tapos, ito. So, ngayon naka-glasses ako, pero usually naka-contact lens ako. So, marami akong naririnig na
more reviews na maganda daw to na eye drop. So, try natin to. So, ito na. Ito na yung bag. Ito na yung... Saan ako excited? Excited din ako sa chocolates, pero excited din ako dito. Mas excited ako dito. Sorry guys, wala akong ka-makeup. Cheek tint lang kasi galing akong work. Kakauwi ko lang. 1 something na ata dito sa 1 p.m. Graveyard kasi yung work ko. So ito, naka-bubble wrap siya. Tapos may ganito pa siyang padaspag si Manay. Bango fairness. So ito siya. Gucci siya. Crossbody bag. Ganda. Mahaba yung wrap, yung string niya. May floss siya sa harap. May mga rubs. Pasensya na sa nails ko. Ngayon pa lang ako magpapasalon. Ayan. May rubs siya dun sa Gucci mismo na hindi siya, yung material niya hindi cloth, pero parang siyang plastic na tawag niya. May term dun parehas to sa Burberry ko, which is gusto ko siya kasi padali lang punasan. Ayan, pati dun sa mga may rubs na din siya. Pero sa naman, tignan natin. Ayan, sa gilid meron na din siyang rubs onte. Not bad for yan, meron din sa scratches. Sa leather siya may mga scratches, pero sa bag itself, sa bag wala. Amin natin, mabango. Nilagyan ni Manay. Thanks Manay sa pabango. Ayan siya sa loob guys. Malinis. Tsaka mabango. Tapos yung pocket niya, walang zipper. So, which is maganda. Tsaka malaki yung niya. So, okay naman. So, nabili ko to kay Manay. 10,000 pesos. So, nasa mga like $200, mga ganon. Tapos, ship plus shipping fee. Tapos, plus lahat ng pinabili kong chocolate tsaka eye drops. Nasa $300. Almost $300 lahat ng bayad ko kay Panay. So, yun. Ito yung bag. Which is excited ako. Gagamitin ko siya ngayon. Pag-alis namin. Magpapasalon lang naman ako Ang papalinis ng nails, tsaka ng paa. Tapos, yung asawa ko din. Ayun. So, para totoo na, kung gusto niyo malaman kung paano, malaman na authentic yung Gucci na bag. So, malalaman mo siya dahil dito. So, naka-Gucci Italy. Tapos sa likod, may code. So, usually yung code ng Gucci, masi-search mo siya online. Tapos, may kada gawa nila, may certain, alam ko kada model, parang may certain code lang. Parang yun talaga yung code sa mga bags na yun, mga ganon. Parang specific talaga siya for a Gucci bag. Tsaka maganda yung zipper. In fairness. May pocket pa pala dito. Hindi ko to alam. Ayun. Ito, yung part na yun, hindi masyadong mabango. So, ilalagay ko to dito. Parang hindi naman siya mabaho, pero hindi siya mabango. So, malaki din siya. Kasi hanggang dito sa taas. So, kasha siya phone. Okay. Thanks Manay sa bag. Nakadalawang bag na ako kay Manay. Isin ko na lang yung Facebook page niya sa baba para malaman niyo kung saan kayo pwede bumili na second hand bag online na kung hindi kayo makakapunta ng Japan na alam niyo namang legit at saka okay yung presyo. Hindi siya mahal, hindi din siya super mura. Pero alam yung okay yung presyo ni Manay. Kahit nga, pag nagla-live siya, pag walang may gusto o walang bibili, binabawasan niya yung presyo ng
1,000 pesos or 500, kahit konti lang yung kita niya, okay lang sa kanya yun, basta mabenta yung bags niya. So, yun. Thank you for watching my Japan haul. I hope you like it. Sobrang short lang nito. And sana nagustuhan nyo. And sana continue na to at hindi na ako tumigil. Ayun. Thank you so much. Bye!